Naghanap ka rin ba ng recipe ng cream puff na talaga namang sobrang sarap at hindi nang de-deflate? Kaya ng for today's drama ay gagawa nga tayo ng cream puff or ang una nga natin gagawin ay patissue. Sobrang simple nga rin itong recipe na to at gagamit nga lang tayo dito ng water at ilalagay nga lang natin dito sa may saucepan. Ilalagay ko na nga lang sa comment section yung full recipe para hindi na kayo mahirapan. At ang susunod nga natin ilalagay dito ay yung butter at make sure na hindi pa nakabukas ang inyong stove. Gusto ko rin shoutout ang Alona's Sweet and Pastry na talagang lagi sumusporta ha? Naalala ko nga na nag-post ako ng eclair at pinadala ko sa aking kapatid ay talaga naman nag order na sila neto. Sakto din kasi na may Christmas party ng atin na kapatid ko at mga co-office mate niya nga ang kasama niya. At dahil gustong gusto talaga nila yung lasa neto, eto nga ang napili nila na ipadala sa aking kapatid. At after naman yan ay maglalagay nga tayo dito ng sugar at ang ginamit ko nga dyan ay wash sugar. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ng salt dahil ito talaga ang lalo magpapalasa ng ating pati shoe or shoe pastry. At pag nalagay nyo na nga lahat ng ingredients nyo, ay pwede nyo na nga buksan yung inyong stove. Make sure na nasa medium heat lang para nga hindi agad masunog. After mag-boil, ay pinatay ko lang yung stove at nilagay ko na nga itong all-purpose flour. Haluin nyo lang siya maigi hanggang magmukha na siyang mashed potato kapag wala na nga yung mga puti-puti ay pwede na nang buksan yung stove nyo sa medium heat. At totoo lang ay sobrang dali lang talaga netong gawin pero mga ngawit nga ng inyong kilikili. At pag wala na nga yung flour ay pwede na nang buksan to sa medium heat. At pag nakita nyo na nga na meron na siyang transparent to sa may pinaka pan, pwede nyo na nga rin patayin at ilipat dito sa may pinaka bowl. Kung may stand mixer ka ay pwede mong gamitin to at doon mo nang idiretso at gamitan mo lang ng paddle attachment. Dahil hindi naman lahat ay may stand mixer ay gumamit na lang ako ng wire whisk. Kahit nga medyo mainit pa yung ating pinaka make sure ay eh, pwede kayo maglagay ng paunti-unting itlog. Make sure na wag niyong bibiglain yung paglagay ng itlog para nga matansya natin yung pinaka-texture ng ating pinaka-butter. Pag nasobra nga kasi kayo sa itlog, ay may tendency nga na mag-deflate ng inyong mga shoe pastry. Pero mas maganda talaga na medyo thick yung ating pinaka-mixture para naman mas madali nating maipipe at hindi nga bumagsak mamaya. Kaya naman ang size ng itlog na ginagamit ko dito ay yung small or yung medium. Pag huwag gagamit ng large egg para nga hindi to masobrahan at pag ganito na yung texture ay pwedeng pwede na yan. At kung makikita nyo ay tamang tama talaga yung texture ng ating shoe pastry at ilalagay na nga natin to sa ating piping bag. Make sure na pag nilagay nyo to sa piping bag ay hindi mo lalahatin para hindi kayo mahirapang ipay. Dahil medyo thick talaga ang ating pinaka shoe pastry. Mas okay ng thick dahil para hindi nga bumagsak pag pinay natin to. At kung mapapansin nyo ay pag pinipe mo ay hindi talaga siya bumabagsa at may mga dulo-dulo pa nga sa ibabaw. Huwag magalala kung may mga ganun pang nga points sa pinakaibabaw dahil mamaya ay babrush naman natin yan ng egg wash. Yung recipe nga na ilalagay ko sa comment section ay one recipe lang at aabot nga lang yun ng 10 pieces na cream puff. Pero dito sa ginawa ko to ay 30 pieces dahil 30 pieces nga ang order ng kapatid ko at nang kilalabasan nga ay 31 pieces. Make sure din na naka-preheat na yung oven nyo sa so 180 degrees Celsius at ibe natin to for about 45 minutes. At para nga hindi mag-deflate ang inyong mga choux pastry, make sure na golden brown na lahat ng mga sides ng inyong cream puff. Sa paggawa nito ay hindi minamadali kaya na mas maganda talaga na golden brown na talaga lahat ng mga sides nito. Ito na nga siya after 20 minutes na nasa labas at hindi talaga siya nag-deflate at bilog na bilog talaga at ang taas taas. At yung feeling naman nito ay panoorin nyo na lang yung eclair recipe ko at yun din naman yun. At ilalagay ko na lang din dito sa comment section. At kung papansin nyo ay hindi nga masyadong pantay-pantay dahil hindi ko naman yung tinimbang. Make sure na pag naglagay kayo ng filling ay punong-puno talaga yung pagkakalagay nyo at tipong lumalabas na nga sa pinakailalim. Dahil pwedeng pa din na namang iscrape yung pinakailalim nyan at hindi naman makikita huwag ka na mag-alinlangan. Talaga na subukan mo na tong recipe na to dahil sobrang sarap talaga. Sa nga to sa mga ginawa ko na talaga namang kinakain ko at pinapapak ko. Lalo na nga yung palaman niyan sa pinakaloob ay talaga namang sobrang sarap at hindi ka talaga mauumay. At syempre request na kapatid ko na chocolate yung pinakaibabaw at okay lang yan kung medyo dirty dahil mas masarap, mas maraming chocolate. Kaya naman kung na gusto mo itong video na to, huwag mo kalimutan mag-follow, comment at mag-share. Hanggang dito na lang. Paalam!